Pag hindi mo nabayaran, it's a malverse money. It's the people's money that you have used. So where is the money, or what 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 happened to the money? Binigay mo ba sa ano, o niregalo mo sa ano, o ginamit mo sa kampanya? Uh, I am now asking this Solicitor General to formally ask COA to act on the disallowance and remind them of their constitutional duty to collect the 140 million pesos as stated in the demand letter of SBMA Chairperson and Administrator Isma, dated August of this year, which was sent via registered mail. And this has been duly sustained by the Supreme Court as final and executory. Yung demanda mo, inapila mo pala sa korte yun, sa Korte Suprema. What happened was that natalo ka, and the verdict is final and executory na. So no appeal, no nothing, except for you to pay. That is the civil side of it. Yung binayarin sa uli mo yung pera, that is your civil liability. But there is another component of that, the civil liability and your criminal liability. Yung criminal liability mo, yung mobilization. Tapos may muka ka pa na magsabi sa tao, gusto mong tumakbo ng anong posisyon na naisip mo, lahat ng ambulansya ng Red Cross, nakaplastada yung muka mo. Ako hindi naman sa Mr. Gordon, you can ask anybody in Davao. Kung meron ako niyan, may tao magsabi meron ako niyan, mag-resign ako pagka-presidente bukas. Yan ang delikadesa. Mr. Gordon, yan ang classic case of delikadesa. On the matter of the testing kits, pinalabas na naman nila, overpriced na naman. Hindi naman yan ang titigilan. Pero I know that you can answer this considering the situation, capacity. Testing kits. Well, I think the Director General, the FDA, can help us solve the problem. Kindly explain sa yung itong testing kits para maintindihan ni Gordon, pati ang taong bayan. Sir, meron po akong konting papakita ng mga testing kit po natin. Yes, sir. Pina-check po natin yung mga testing kits natin, no, na mga nag-register sa FDA po starting noong March 2020. Yun po kasing una na nag-register. At ito po yung mga kits na mga pinaka-common na binibili po at ginagamit. Ito pong nucleic acid test ng Shanghai Gene Diagnostics. Yun pong shelf life talaga nila dahil nga mga bagong kits ito, 6 months lamang. Yung pong pangalawa, ito po ay galing din pong China, Beijing Applied Biologics, 6 months din po. At yung C-Gene na yung pinakauna po na Korean kit na na-approve sa atin, medyo mahaba-haba po, 8 months yung kanya pong shelf life. Kasi nga po, mga bagong diagnostic kits ito at bago po yung teknolohiya,
Kaya wala naman po silang experience ng matagal, kaya may ikli po talaga ang shelf life ng kits ng panahon na yon. Ito pong SD biosensor, ito na po yung pinakamahabang nakita namin, no? 12 months po yung kanyang shelf life. Pero yung pinakamadalas pong gamitan, itong Sansure, ito po nasa gitna. Karamihan po ng mga private labs, kahit po yung Philippine Red Cross, yan po ang ginagamit yung Sansure. At ang 6 months din po talaga ang shelf life ng kit na yan. At ito rin po, isa sa mga nabili rin po ng DOH, yung A-Star Fortitude. 6 months din po ang ano na yan, ang shelf life talaga ng kit na yan. Ito pong susunod naman po yung primer design, yung ginseng, mga March din po yan na register, 6 months din. Ang medyo matagal po yung Gene Expert, pero yung Gene Expert, hindi po yan nagagamit sa iba't ibang mga machine, no? Very particular machine, at saka medyo mas ano po ito, mas lumang technology na ito na inadapt lamang to COVID. Pero kahit na ganun na medyo lumang technology na siya, 12 months din po yung kanyang shelf life. Ang pinakamahaba po dito na nakita rin natin yung BGI po na madalas din pong gamitin, nabili rin po ng gobyerno yan. Talaga pong 6 months lang din po ang shelf life ng kit na yan. At yung Mirces po na Fortitude, ito October na po, ng bandang end of the year na po ito na register with a shelf life of 12 months. So nung tinignan po namin talaga, mahigit halos 200 po yung in the end na register ng mga test kits sa atin sa FDA from March to November ng 2020. Pero talaga pong lahat sila ang shelf life 6 to 12 months lamang. So wala po talagang mabibili na kit na 4 months ang mga shelf life, lalo na po nung start of the year. All testing kits were really made very quickly at developed very quickly, and ang shelf life po talaga ay 6 months lang. Kaya wala naman pong mabibili talaga ang DOH abado ng shelf. Yan lang po, Mr. President. Thank you. Itong may isa pa akong resource person na gusto kong lumabas. I would like to backtrack. Mag-backtrack na ako. Yung sabi ng financial contracting capacity or the single largest completed contract. Hindi sabi sa bayanihan yan. Again, the members of the Ribbon Committee COVID na ako. Kasi nag-face hindi mag-mask. Pati lahat yan sa panel, no? Sa COVID yan. Just to drive home the point. Kasi yung witness nila, nawala, yung auditor, nag-testify, testigos yun ni Gordon. Yata yung kanyang initiative to invite as a resource person yung isang auditor. Pero witness niya, when he was asked sa lower house in a hearing of the same subject matter, kung nandyan yung kay Congressman Marcoleta, nandiyan kayo. Yung hearing doon, Alam mo ba yung Bayanihan 1, Mr. Abrea? Yes, Mr. Chair. Nung ba sa Bayanihan 1, nire-require na kailangan yung supplier, tanungin mo kung saan nanggaling ang kanyang pera?
Naintindihan mo yung tanong? Uulitin ko pa ba? Kung alam mo yung Bayanihan 1, nire-require ba ng Bayanihan 1 na yung supplier, bago siya makapag-supply, kinakailangan mataas ang kanyang capitalization o kaya kailangan i-prove niya sa'yo kung saan nanggaling ang kanyang capitalization. Nire-require ba yun ng Bayanihan 1? Mr. Chair, kasama po siya sa basic due diligence, Mr. Chair. Hindi mo sinasagot ang tanong ko eh. Kung alam mo yung Bayanihan 1, dapat alam mo na walang nire-require doon kung anong minimum capitalization. At dapat alam mo rin na hindi tinatanong doon kung saan kinuha yung pera na ginamit sa kapital. Yun ang tinatanong ko sa iyo. Paano mo ngayon sasabihin na due diligence? Eh wala namang requirement ang Bayanihan 1. Saan mo ibabatay ngayon yung panukat mo o yung standard mo, yung batayan mo na walang due diligence? Mr. Chair, ang due diligence po is basic principle po ng pag-iingat para po masigurado natin na may kapasidad ang kahit sino mang kumpanya o individual na makikipag-transaction po tayo, Mr. Chair. Abogado ka ba, Mr. Abrea? Hindi po, Mr. Chair. CPA po, Mr. Chair. O CPA ka? Yung due diligence, maraming klase yan. Merong necessary diligence, merong proper diligence, may ordinary diligence, merong extraordinary diligence. Alam mo ba yun? Yes, Mr. Chair. Ngayon, kabisado mo yung Article 1163 ng Civil Code. Alam mo ba yun? Hindi po, Mr. Chair. Hindi ko po kabisado. Sasabihin ko sa iyo para malaman mo. Sa Article 1163 ng New Civil Code of the Philippines, binabanggit diyan yung diligence of a good father of the family. Ito yung ordinary diligence. Ito yung walang requirement sa batas kung anong gagawin mo. Katulad ng Bayanihan 1. Hindi nire-require ang minimum capitalization dyan. Hindi rin nire-require na hanapin mo pa kung saan galing ang pera nila. Ang ginawa ng PSDBM, kahit walang ganong requirement, nagtanong pa rin. Ordinary diligence ang ginawa niya. Dapat pinasalamatan mo sila. Because kahit hindi na kailangan, ginawa pa rin nila. Did you understand? Opo, Mr. Chair. Okay. So anong batayan mo na sinabi mong walang due diligence kasi hindi tinanong kung saan ang galing ang kanilang pera? Eh hindi naman nire-require ng batas yun. Yun po Saan mo kasi yung binatay? Kasi Yun po. tinawag ka nilang expert witness. Ang expert witness, maski na sa regular court, ay tinatanggap sapagkat ang sasabihin mo ay talagang makatutulong. Beyond the understanding of the regular court, makatutulong ka talaga. Ngayon, nag-testify ka as an expert witness. Naghahanap ka ng due diligence. Yung batayan, hindi mo alam. Wala ka palang batayan eh. Sinasabi ko sa iyo ngayon that Bayanihan 1, including the emergency procurement under PSDBM, the negotiated contract, do not require minimum capitalization. Those rules do not require also that you will have to ask where the money came from. And there is no basis for you to judge and pass judgment on whether their action came from due diligence or not. Ang sinasabi mo, Mr. Abrea, kinakalculate ko lang,
ay yung traditional na ginagawa under normal circumstances. Halimbawa, yung public bidding during ordinary circumstances. Kailangan talaga yung tinatawag na net financing contracting capacity. Kailangan din yung SLCC na sinasabi. Ito yung single largest completed contract. But this is under the circumstances of ordinary public bidding. We are not under ordinary public bidding. We are under a public emergency. This country has been placed under national calamity for 3 times. Did you consider that when you testified before the Senate Blue Ribbon Committee? Yes, Did you Mr. consider that? Yes, Mr. Chair. Oh, when you consider that, paano mo ngayong sasabihin na walang due diligence? What is the basis? Ganito na lang para maintindihan mo, Mr. Abrea. May kaanak ka na may sakit. Palagay na nating medyo delikado ang kanyang kalagayan. Sabi ng doktor sa'yo, Mr. Abrea, gumawa ka na ng paraan. Kailangan mahanap mo itong gamot na ito. Pag madali kayo, oras ang kalaban natin. Inaasahan ko, Mr. Abrea, pupunta ka sa mga pharmaceuticals, sa butika, kung ano man, para mahanap mo yung gamot na sinasabi ng doktor. Tama ba ako? Yes, Mr. Chair. Okay. Pero ngayong 3 butika ang nagsabi sa'yo, yung isa, 10 piso lang yung gamot. Yung isa naman, 50 pesos. Pero wala silang supply. Yung isa, 1,000 pesos, sila nang merong supply. Anong gagawin mo, Mr. Abrea? Naghahanap ka ng gamot at naghahabol ka ng panahon. Because you are trying to save life. Yung kaanak mo. What will you do? Bibili po ako, Mr. Chair, dun sa may supply, Mr. Chair. Yung 1,000 pesos. Kahit na yung kalaban niya, 10 pesos and 20 pesos lang. Because they don't have the supply at the time you needed most. That particular drug. Tama? Tama po, Mr. Chair. Tama ka talaga. Ngayon, ibig mo ba sabihin, doon sa nagbigay sa iyo ng gamot na yun, 1,000? Tatanungin mo ba siya? Teka muna, tingnan ko nga yung capitalization mo kung tunay ka talaga. Tatanong mo ba sa kanya yon? Hindi po, Mr. Chair. Okay. Tatanungin mo ba kung saan nanggaling yung kanyang capitalization? Because if you do not do that, sasabihin mo wala kang due diligence. Sasabihin ba ng kamag-anak mo, yung kapamilya mo? What is your name, sir? Mr. Mon Abrea. Mon, sabi niya, Mon, wala ka naman due diligence eh. Binili mo kagad eh. Padaskul ka naman. Bakit hindi mo muna tinanong kung yan ay may capitalization? Bakit yan hindi mo muna tinanong kung saan niya kinuha yung kanyang capitalization? Baka naman kinakailangan i-report mo yan sa AMLA. Baka hindi nagbabayad ng BIR niya. Gagawin mo ba yan, Mr. Abrea? Doon po sa gamot, Mr. Chair, hindi po, Mr. Chair. O tama. Hindi mo naman talaga gagawin. Dahil naghahabol ka ng panahon. Because you need to save life. Halimbawa, Mr. Abrea, yung binilhan mo ng gamot na yon, ay kinuha niya lang doon sa kaibigan niya. Kasalanan ba yun kung halimbawa kumontak siya ng kaibigan niya sapagkat gusto rin niya magbenta? Hindi naman siya yung nag-manufacture noon. Pero kinuha niya sa ibang supplier. Pero yung supply, tama. Yun ang sinabi ng doktor. Mali ba yung ginawa ng supplier, Mr. Abrea? Sa tingin ko po, hindi naman po, Mr. Chair. O yun. Ngayon ko lang tumama, Mr. Abrea. Ang sinasabi natin dito, hindi tama na husgahan mo sa pamamagitan ng financial statement. Titingnan mo ang maraming bagay. Ano bang panahon natin? Di ba peligroso tayo? E batayan ba ako para sabihin walang due diligence? Dahil hindi ba tinanong ng PSDBM kung saan niya kinuha yung pera?
Kung nanghiram siya ng pera, wala ng due diligence. Hindi ba pinag-uusapan natin kung sinong nakapag-deliver? Kagaya nung halimbawa natin, yung nakapag-deliver sa'yo, yung pangatlo, medyo mahal nga lang, pero nagkataon siyang may supply. At nag-aadubuhay yung kamag-anak mo. Kukwestiyonin ba ng pamilya mo sapagkat hindi ka man lang kanya nagtanong. Sino ba yung binilhan mo na yun? Tinanong mo yun kung maraming utang yun. Tinanong mo ba yung kanyang stockholders kung mga may criminal records yung mga yan? Gagawin mo pa yun, Mr. Abrea? Hindi po, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair. Wala na po kita tanong sa kanya. Well, that completes the story of yung witness nila na hindi na bumalik. Apparently, the witness dovetailed the questions and the answers which Congressman Marcolita wanted to come out from his mouth. Lumabas yung totoo. At baru yung totoo nagsasabi, hindi na wala na. After that, nawala. Hindi na makita. Sir, tanongin na si Secretary Duque. Yung investigation ba ng PRC, yung false negative, false positive nila, may resulta ba? Kasi hindi natin malaman ilan sa nagpa-swab test sa Red Cross na naging false positive, so that we can approximate how many eventually contracted the disease because of the false finding. Do you have a copy of this investigation being conducted by the PRC, or were you given at least a rundown of what's happening there? Well, Mr. President, yung pong preliminary report po sa akin ay yung sa PRC Logistics and Training Center sa Subic. Ito po yung sumuri ng mga nasopharyngeal swab. Ito po sa throat at saka sa may ilong. Yung 49 out of 49 lumalabas po na nag-positive. So 100% lahat. No exception, lahat nag-positive. That was a result that was released on September 3, 2020. So ang ginawa po nung mga nagkaroon ng positive test results sa PRC sa Logistic and Training Center sa Subic, nagduda po sila. So pumunta ngayon sila sa Medical City Clark Laboratory. At doon po, September 6, nagpa-swab ulit sila, nasopharyngeal and oropharyngeal swab. At lumalabas, out of the 49, 5 po ang nag-positive lamang. So 10% lang po compared sa 100% sa kabila. Ngayon po, kasalukuyan ay iniimbestigahan po ng Research Institute for Tropical Medicine at meron po silang report na lalabas pa lang, makukumpleto ang kanilang investigation, Mr. President, by October 8. So antayin lang po natin dahil medyo masalimuot po yung proseso ng kanila pong investigation. Dahil kinakailangan po rito, highly technical po ang proseso. At 4 po ang mga hakbang na kanila pong ginagawa. Yung number 1, yung pagriripaso po ng mga laboratory records noong pong mga ginawang testing ng PRC at sinisiguro po nila kung tama yung testing protocol, kung nasunod ho ba talaga yung proseso. Pangalawa po ay yung pagriripaso ng tinatawag na case investigation reports.
Dito po ay biniberipika yung exposure, yung symptoms, at mga iba pa po mga relevant clinical and epidemiological information. At pangatlo po, meron tinatawag na remote verification. Dito nililipasan naman po yung mga prosesong isinasagawa ng mga laboratorio at yung pong mga measures or procedures, no? At pang-apat po, pinakahuli yung troubleshooting proficiency test panel to all concerned laboratories. Dito po, bine-verify yung pong kakayanan ng mga laboratorio na talagang tama ang kanila pong pagtukoy nung presensya ng tinatawag na SARS-CoV-2 viral RNA at titignan po nila ng talagang masusing pamamaraan yung detection system na ginagamit po nung laboratory. Dalawa po kasing laboratory pinag-uusapan natin dito, yung PRC po, na kung saan lumabas 100% ng positive yung mga healthcare workers, at yung isa po sa the Medical City Clark, yun din po ay tinitignan ng RITM. So Mr. President, yan lang po ang aking masasabi sa ngayon. Kinakailangan po by October 8, lalabas po ang resulta ng investigation at akin pong ibabahagi sa inyo. Salamat po. Salamat, Secretary Duque. It is good that there is an independent investigating agency para, well, if there's nothing wrong, we can accept that. If there is something wrong, then the chairman of the Red Cross has to answer for it. It's yung supervision mo was not done properly in the absence of a supervised examinations in your agency, that hindi ninyo nagawa yan. I think that Gordon has to answer for that also. Now I want to focus on my attention on what appears to be an intimidation of resource persons during the Blue Ribbon Committee. Dahil ba hindi ninyo nakuha ang sagot na gusto ninyong marinig sa isang resource person, inikulong ninyo at gusto pa ninyong ipalipat na sa Pasay City Jail? Nandoon na nga ngayon. Ipanalipat, you really had him transferred in the Pasay City Jail. Now, let me just shoot the breeze with you, senators. Kaya ba kayo nag-iimbestiga to find out the truth? So, because if the truth is already there with you, what's the use of looking for an answer in an investigation? Magtatanong kayo. Kung ayaw ninyo yung sagot, magagalit kayo. Tapos, you threaten, we will cite you in contempt. And we can detain you forever. Is that how a civilized Congress work? Takutan ba ito? Kaya nag-iimbestiga ka kasi gusto mong malaman na yung sagot ng tao hindi sang-ayon sa alam mo na ang totoo. Then do not blame him because that is his truth. You just cannot assume altogether that he is lying. That would be a cockeyed view of what a hearing should be. Kaya ka nag-imbestiga, kumukuha ka ng sagot. Bakit ka makipagdebate at ang sabihin mo nagsisinungaling siya? So therefore, may sariling answer ka na. You have already in yourself the answer because
every time the resource person answers and it does not fit the thing or the solution in your mind, you threaten them, and actually you did actually detain them in Pasay City. So, kung may alam ka na, bakit ka makipag-away? Bakit mo pa ipakulong isang tao na alam mo na pala ang sagot? Bakit ka pa mag-imbestiga? If you are trying to ferret out the truth, you wait until everybody has testified. So, dyan mo na makuha ang the whole picture kung ano talaga ang nangyari. You do not do it by a piecemeal hearing. And every time you ask a question and you have a preconceived notion of what is the correct answer, you get mad and threaten them with imprisonment. Akala ko ba ayaw ng mga taong Pilipinas ng martial law? Tignan mo yung ginagawa ng Senado ngayon. It is just more than a martial law. Mote pa martial law, dali ka pa doon sa korte ng military, or at least it's a court before you were held before a military or a civilian as they wanted it to be at that time. But at least there is a court hearing and the person accused is afforded the right to be heard. Yan ang importante dyan. So, ang human rights, gusto kong marinig kung ano ninyong sinasabi. The Constitution really provides that no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Is there a due process of law if you already have the preconceived answer, and if it does not dovetail your frame of mind, to send him to jail? Just piece of advice. I think sino yung tao na sabi ko nga, durugin na ninyo. Yung Parmalin, durugin na ninyo. Pero not at the expense of the constitutional rights of whoever is testifying there. Hindi ko ninidepensa, nagsasalita na ako bilang abogado kasi nakikita ko dito sa briefer ko, kinulong na ninyo. So what's the use of hearing? May alam ka na pala na Mr. Gordon, you're a lawyer. Do not try to be a lawyer and not a despot. You are not the king. Please do it for the sake of you, your family, for the country. So, bago ako magtapos, marami na akong nandaldal. Wala na yung face shield. Yun. Ito yung face shield ng gobyerno. Ito yung nag-deteriorate. Foam lang to eh. And of course, yung garter. Pero the garter has many, over time, maging maluwang yan. So you transfer there's a button there. Ilipat mo naman dito para higpit uli. Over time, pag maubos itong butas, isang butas na lang naiwan, bumili ka na lang ng garter, talian mo lang, at iganon mo sa likod mo, tapos, ito lang ang deteriorate. Because, as I said, this is brittle. Yan ang seryo ng
Ganun mo yan, yun na yun. Yan, nandito yung para sa pawis. Kung wala ka namang foam, pwede ka naman mag-trapo ng panyo mo. Sa kita ko sa sine sa operating room, ang tiga pahid ng pawis ng surgeon yung tatrabaho, yung nurse. Ito lang ang Actually, ang mag-ano niyan, yung foam, yung marami kang makitang foam ngayon. Guntingin mo lang. Ilagay mo ng paste. Yun na yun. If that is really what you're talking about the product. How can this thing deteriorate? Improper handling of abuse in the use of the masisira talaga. Pero itong ilagay mo lang yan dyan. Mask, hugas at iwas. Iwas ng wag lumapit. Ito para kay Gordon lang rin. May I ask senators if it is true that the hallmarks, HILMARCS, is it true that Hillmark is the contractor of the new Senate building being constructed? Is this the same Hillmark contractor that built the Iloilo Convention Center and the Makati City Hall building, too, that the Senate also investigated during the last administration? Gusto ko rin malaman na sa iyo, Sir Gordon, yung dalawang building, paki-report na rin sa tao. The reason why people are also interested in the investigation, in the audit, is gusto ng tao, buksan ninyo ang libro para makita kung saan tumakbo yung pera. Yan ang gusto ng tao. Hindi na masyado sila sa audit. Nakakalito yan sa ordinaryong tao. Kaya ako ngayon, hindi naman ako sipi. At kung sabihin, buksan mo ang libro para malaman ng tao. Maraming salamat, Senyor Gordon. Sunod, let me give you a run. I'll bring you through the people who are here to testify. Si Secretary Doque, Secretary Lorenzana, Secretary Galvez. Then we have Secretary Roque, we have Secretary Rales, we have Chairman Abalos, Secretary Panelo, then tapos na, nag-testify na si Domingo, Secretary. Ngayon yung iba, si Secretary Medaldia, I think Secretary Dison will have something to say. So I will call Secretary Delphine Lorenzana to talk. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bong, Executive Secretary
and ang mga kasama kong mga lingkod bayan, magandang gabi din po sa inyo. Ito po aking ulat ngayon, Mr. President, ay ang mga ginagawa ng Crisis Action Plan Groups na ating ginawa mga 8 weeks na nakakaraan. Slide 2, please. Oh, balik. Ang community subcluster, Mr. President, back pa? Ulit. One more. Yeah, sunod. Next. Okay, ang community subcluster ng Mr. President ay nakapagpatupad ng alert level system sa NCR at granular lockdown sa 2,221 houses, 8 commercial establishments at paaralan, 27 residential establishment buildings, 34 streets, 13 villages o subdivisions, 19 blocks at 14 settlements. Nagpatuloy sa pag-hire ng mga contact tracers sa buong bansa na kasalukuyang nasa 127,326 katao. Next slide, please. Napabilis ng pagsasagawa ng contact tracing mula 26,245 noong nakaraang linggo, tumaas sa 29,250. Ang suspect at probable cases ang na-trace, na-assess at na-isolate sa loob ng 24 oras. Samantala, 16,908 naman ang confirmed cases na agarang na-trace at na-isolate para sa kabuuang bilang na 132,358. Napahusay ng ating testing capacity kung saan mula 19,382, 19,382,245 nakaraang linggo ay tumaas sa 19,532,532,516 ang kabuuang bilang ng mga individual na na-test mula noong nakaraang taon. Next slide, please. Nakapagdagdag ng mga COVID-19 dedicated beds para tugunan ang patuloy na pagdami ng mga COVID-19 cases. Kasalukuyan, meron ng mahigit na 150,000 na kama para sa mga pasyente sa 9,106 pasilidad sa buong bansa. Mula 34% noong nakaraang linggo, bumaba ang occupancy rate sa 32.78%. Nakapagtatag ng COVID Task Force sa 81 provinces, 146 cities at 1,484 municipalities. Nakapagtatag ng isolation units sa 81 provinces, 144 cities at 1,451 municipalities. Nakapag-organisa ng mga health information centers sa 78 probinsya, 144 na syudad at 1,463 munisipalidad. Next slide, please. At mahigpit na pinatupad ang minimum public health standards. Sa kabila nito, nakakalungkot na may karagdagang 262,391 na kaso ng paglabag sa linggong ito para sa kabuuang bilang na 2,350,438. 114,247 naman ang mga naharang sa checkpoints para sa kabuuang bilang na 142,991, habang 1,379 ang unauthorized persons outside residence o UPORs para sa 18,136 kabuuang bilang nito. Nagpalabas din ang DSWD ng Memorandum Circular No. 11 ukol sa guidelines on the provision of family food packs in support of affected families
due to declaration of granular lockdowns bilang pagkahanda sakaling palawigin pa ang pagdeklara ng granular lockdown. Next slide, please. Ilang magandang balita naman, Mr. President, mula sa ating health facility subclusters. Bumaba ang ating healthcare utilization rate mula sa 71% noong nakaraang linggo sa 68% ngayong linggo. 1% ang naibaba sa ICU beds at 3% naman sa ward beds, subalit tumaas ng 1% ang mga nagamit na isolated beds. Nakapagdagdag ng mga licensed hospital beds na nakalaan para sa COVID-19 mula 38.5% sa 30.57% o napakaliit lang po, 0.07% ngayong linggo na increase. Mula 4,349 naging 4,426 ang bilang ng ICU beds. Samantalang mula 21,000 tumaas sa 21,208 ang bilang ng isolation beds at mula naman sa 15,814 ay 16,000 na ngayon ang ward beds. Next slide, please. Napag-alamang 67% o 67% sa ICU at 84% sa mga intubated patient ang hindi pa nabakunahan. Kaya naman patuloy tayong nananawagan sa ating mga kababayan na magpabakuna laban sa COVID-19 upang maiwasan ang pagkakahawa o pagdanas ng malalang sintomas ito sa maaaring humantong sa pagkamatay. Next slide, please. Patuloy nating titiyak na may kasapat na healthcare professionals ang kumakalinga sa mga COVID-19 patients. Mula 9,363 o 91.88% ay nasa 9,672 na or 94.84% ang na-hire sa kasalukuyan. Tuloy din nating sinisiguro ang karampatang allowances at incentives nila. Pagtitiyak ng karagdagang 325 million na pondo para sa mga DOH hospitals sa buong bansa para sa gamot, PPEs, medical supplies, pasweldo at benepisyo sa mga health workers at iba pang kailangan. Pagpapalabas ng mga sumusunod na patakaran ukol sa paggamit ng medical oxygen DOH Memorandum Number 2021-0357 on the revised contingency plan to secure enough oxygen supplies in hospitals during a COVID-19 surge. DOH Administrative Order Number 2021-0042 on COVID-19 surge response plan for health facilities. DOH Circular Number 2021-0291 on suggested retail price of medical oxygen products at DTI Memorandum Number 2021-0395 regarding the issuance of a regional IETF resolution on the prioritization of production and distribution of medical grade oxygen. Nagsagawa rin ng planning workshop noong September 17 ang DTI para maibsan ang kakulangan sa supply ng medical oxygen. Next slide, please. Para naman sa ating borders subcluster, tumaas ang bilang ng mga na-quarantine ng mga returning overseas Filipinos mula 157,293 noong nakaraan sa 169,434 ngayong linggo. O 68,814 nito ang land-based OFWs, 51,720 ang sea-based OFWs at 44,723 ay mga non-OFWs. Pinalawig ang implementasyon ng One Health Pass sa mga pasahirong bumabalik sa Pilipinas. Pinaiting ang pagbabakuna sa mga dumarating sa bansa saan mula sa 22,723 ay 61,197
na ang kabuuang bilang na nabakunahan na. Nakapag-assist sa 6,082 nating kababayang nakabalik sa bansa, nalulan ng 26 bayanihan flights. Nakapagdagdag ng quarantine rooms para sa mga balikbayan. Nasa 11,710 na ang kabuuang bilang ng mga ito sa NCR, Clark, Cebu, Davao at Subic Bay. Ang may occupancy rate na 45.58%. Mayroon ding mga 912 isolated rooms para sa mga balikbayan na may occupancy rate ngayong 70.5%. Tayo ay nakatulong sa mga 12,458 seafarers. Nagpalawig sa balik probinsya at uwian na program kung saan 377,696 ang natulungang makauwi sa kanilang probinsya sa pamamagitan ng mga flights sa NAIA. Samantala mula 301,064 ay tumaas naman sa 303,883 ang naisakay ng libre sa bus sa PITX. Nagtalaga ng mga pulis, OWA house parents at PCG marshals para bantayan ang mga quarantine facilities sa mga NCR para sa returning overseas Filipinos at nagpaigting ng pagbabantay sa ating mga international borders kasama ang katimugang bahagi ng bansa o yung mga lugar diyan sa may pagitan ng Sabah at Pilipinas. Last slide, please. Ang pagbabakuna naman po ng AFP ay meron na tayong nabakunahan na 97,411 o 68% ang kabuuang bilang ng mga sundalong fully vaccinated laban sa COVID-19. Ang huli ko pong ulat, Mr. President, ay yung utos na mag-deploy tayo ng mga medical doctors at nurses sa mga hospital dito sa Manila. Meron na po tayong naipadalang dalawa noong nakaraang linggo, pero ngayon po ay nakapag-ipon na naman yung Surgeon General ng 5 doctors at saka 20 nurses na pwedeng i-deploy sa mga hospital sa Manila. Ang Surgeon General po, Mr. President, ay nakikipag-ugnayan na sa DOH para malaman nila kung saan i-deploy ito. Sila na pong bahala. At saka gagawa pa po ng memorandum of agreement between the AFP, Surgeon General at ang DOH. Yun po ang ulat po ngayong gabi, Mr. President. Salamat po. Thank you, Secretary Lorenzana.